Hi guys, it's me again, your Beshi Jaramar, and welcome to Hello Mga Beshies channel! So for today's video mga besh, I'm here at Robinson's Place, Ledesma, Iloilo City. And of course, updan nyo ako kay makadto kita sa Nutriel Skincare and Dermatology Clinic. So let's go, let's go! So, ay nako sa sulod sang Nutriel kag ang i-avail ko nga service is ang Clarify kag Diamond Peel. A few moments later. So, hope din nyo ko kay mapagwapa si Beshi. Let's go! So, ay nakasusulod guys. So, hindi nahulat ko ng akon nga ma-assist sa akon. A few moments later. Good afternoon, sir. Ako dahil si Rose. Ay yung service mo sa Rice Clarify and Diamond Peel. Start ito, sir, ha? Thank you. Start na kami. Cover lang yung eyes, sir.
Thank you. Thank you, say hi. So ayan guys, thank you so much to Nutriel. Kakatapos na nga ng ating service. So sa mga sa mga gusto magpa-facial or dermatologic something and laser, kagto ka mo dili sa may Robinson sa si Kay Alag. Tapos naman siya kag sa Piyakara naman to si Mitkay. Again, thank you so much for watching this video. Please do like and subscribe. Hello mga beshies. Thank you so much Dr. Katrina Nisco and to all the staff here. Thank you so much. Bye-bye! So sa mga wala pa nakatultol sang Nutriel, located siya diri sa may Robinson's Place, Ledesma, sa may 3rd floor, and of course mayroon sang branch sa may Rojas City, sa Burgos Street, Rojas City, kag sa Robinson's Place, Rojas. So again, thank you so much and bye-bye!